So ayun guys, kakabit pala kami ng universal na switch para sa power window. 5 pin, saka yung original kasi niya ay 6 pin. So ito yung dati, nasira na, nadurog. So papalitan na natin ng universal, pero ito madali lang naman i-wiring to. So ang niya, pin wiring niya. So itong gitna 12 volts na positive yan. Tapos itong dalawang, yung white saka blue, ito yung pang pin 2 saka pin number 5 ay number 4, ito ay ground. Tapos itong dalawa na to papunta na to sa power window motor. So yun yung niya, pinaka pin outs wiring niya. So dito naman ang gagawin natin dito, hahanapin natin yung 12 volt supply, tapos yung pinaka ground nya, yung pinaka body ground. So kung hindi nyo kabisado yung sa papuntang power window motor, ang gagawin nyo lang dyan, hahanapin nyo yung kasing kulay nito. So mayroon naman kasing kulay yan dito. So kagaya nito, ayan, ilapit mo dyan. Meron siyang blue saka red, tapos blue na saka may black. So hahanapin nyo yan dito. Ito yung blue saka red, tapos na blue saka black. So ibig sabihin itong dalawa na to ay papunta ng power window motor. So mayroon ka na lang natitirang apat na wire. So hahanapin na lang natin dito ay yung pinaka positive supply niya saka yung ground. So kung hahanapin natin yung 12 volt supply niya, so i-on muna natin doon. So habang naka-on, titingnan natin yung mga natitirang wires. So ito yung mga natitirang wires. So hanapin natin yung positive supply dyan. So ibig sabihin hindi ito yung positive supply. So ito yung positive supply. Yan, meron nakuha na tayong positive supply. So bali dalawa yan, dalawang positive supply. So ang kukunin lang natin dito ay isa lang, isang positive supply lang. So meron na tayong 12 volt supply. Nandito na yung papuntang power window motor na dalawa. So ito positive din to, so hindi na natin yan. So dalawa na lang. So itong dalawa na to ay ground yan. So kailangan natin kumpirmahin nga na itong dalawa na to ay ground. So gagamit naman tayo ngayon ng multimeter tester. So set lang natin yung multimeter tester sa ohm. So pag ganyan kasi, pag nakuha na natin yung pinaka ground, dapat mayroon tayong ma-reading na 0.0 ohm o kaya 0.1 ohm to 0.4 ohm. So kabit muna natin na maayos to. So ayan, may nakikita na tayong 0.0 ohm. So ibig sabihin ito ground na to. Ito ground. Tapos ito so ayan, mayroon din siyang 0.0 ohm. So ibig sabihin ito na yung pinaka ground natin. So gagawin natin dyan, i-wiring na lang natin to kasi nakuha na natin yung mga supply nya. So ayan, unahin muna natin yung positive supply. So andito yung positive supply nya. So dalawang positive supply to. Ayan.
So isa lang ang kukunin natin dito. Daan ka, sir? Tapos yung ano natin, yung ground. Ito yung ground natin. So andito yung isang ground ito. Kunin natin itong isang ground. So dalawa yung ground na nakakabit na natin. Tapos yung natitirang wire natin, ito na yung papunta ng power window motor. So dito na yan kakabit. Sa dalawa na to. Yan.
Yes sir, pa-switch on ulit. So ayun, okay na yung ano natin, switch pa sa power window. So bumababa, taas na rin siya. So okay na to. So ganun lang kadali i-wiring yung 5 pin na para sa power window natin.